Sana wala ika-shoutout kaya wala kung may mga ulit. It's me again, Super Bigo. Welcome back to my YouTube channel. Mingaw kaya inay kaya konsulte kaya bali pagpapatang pagpapang mataba. Okay me. Hello. Manginom tagtuan. Chico. Muna amo ang daily one morning routine ba? Ng mata. Si Winwin, akong mga kuani, mga grupo. Yan na ro. Miss Ana Rose. Miss Ana Kami, Rose. mga wala may uyab. Miss Ana Rose Cadosali. Ay si Winnie Rose Cadosali. Oh, single mo diha ni apa? Single po ni. Palitaw single po ni. Single. Nag-wanted pa ni sila mga wanted uyab. Wanted uyab. Ayaw puntag deres amo ang mga team, mga mainit. Hello, madlang people. Hello, madlang people. Super mo guna ko ako. Hello, Mainit super na, mainit. Kita among banggirang. Perting apikihak sulot. Pas napay kalendar ang chikay, chong. Kita po. Super Pam, karon doon naman eleksyon ang ako rin kasorte es kanang kung mubutar mo kana ra yung naa sa inyo hang hunahuna o kasing-kasing kay ayaw mo padala-dala sa mga kuan ka sa mga istorya kay kuan o kay kaning mga Pilipino gud usahay og naay mga panghitabo nindot mangguling natay mabasol. So kanang kuan ra kanang og ganahan kang mubutar kanang imong kaugalingon ra yung opinion para inig magkinaon sa mga gani di ikaw ray mabasol. Di ba? Okay. Padayon. Kinsa galit toy kaon. kinsa galit toy imong ganahang ibutar, amo gina imuha ko kandidato. Para pug pangawas uban kay gihimo man ang politika para makapili ta, di man ay gihimo ang politika para manatay kontra. Diba? Kaya datang panangkan. No. Mahuwan. Maghuwan na among kuan among pares pa. Ingod po palot ng balanghoy. Kaya pa may unod ang balanghoy. So Super Pam kanang pohon-pohon unya mangandoy laman tagtaas kaning duha ka baye kaning swin ni siya ras pohon gapon ning staff nako. Staff. Wow! Staff. Na ako'y Facebook page mo ni ma-admin niya o na mga pan mo dito sa Facebook page nako. Mo ni slide mo reply niya pohon pero pohon pa kayo ko na mo. Mag-inquire mo bisan pohon po mag-ama niya kung akong kauling clothing brand. Nangandoy lamang gid nga makagana natin. Para po makatabang nila bas lang pag-schooling. Diba, Wen? Shout out sa ex ni Wen. Yeah. Sa ex ni Ana Rose. Shout out ay kong baby boy nga ni hinahinay nagtatambok na di na magsiksalaag. Huwag mo sila sa salaan. Ano ka ito, damot yan tablet. Kadadaan ko tablet. Ito, tablet na ba ka doon? Cute. Steak lagi. Kumanaan eh, super pa, manglaba ko mga hoy. Ulan man po na. More attention Super Pam and bye bye, don't forget to subscribe all hit notification bell. Shout out sa Ana Rose. Sana wala ika-shout out kaya wala kung may mga uyab. Amigo. Kaya na amigo. Pwede, ang angayar, karang may kontra.